Okay na. Ay, ako kaya ko yun. Sabi ka agad niya, no, standing, hindi man sabi maraming baka pa malapit. Ano, may bakante na to, no? Diretso na sa loob. Sa Gamortes, may mali na malo. Pakitaan na lang po. Para isulit tayo magkalang. Hindi po, pagkakita lang. Mababa sa Gamortes naman po, makakaupo kayo. Pagkita lang po, pagkita lang. Meron bababa ng Gamortes po dyan. Ay, may bababa. Good. Santa Rita Exit. Meron po bababa ng Gamortes. Palikod kaya po. Palikod ko lang po, palikod. Ikaw na gibagpunta mo. Standing na, bro. Mga punutan dyan, bagong luto lang mga bro.